nagbabakal kami ng sira from buhi, which is tilapia. So, si mga sararadit na tilapia, ang ginigibong binabadi. So, binababad ni mami yan. So, there was one time na itong dakul siyang nabakal kasi nakamura eh. Yeah. So, tiglag niya sa atop, inuna si Gus. Ang sa indong madadangog sa rolang na pagtubod as in opinion kan podcasters as in kan guest. Bago kan samuyang sponsors, affiliates o sisay man na nagsusuporta as in konektado sa podcast. Ang taga Bicol mayong intensyon na rauton o magtaong danyo sa anuman na reliyon, grupo, organisasyon, negosyo o ni isay man na individual. Ini hatod sa indo kan si Ramson na production. Taga Bicol Podcast. Dagos na para mawagma. Taga Bicol Podcast. Good vibes na may adalpa. Taga Bicol Podcast. Oragon, kita ang bida. Oragon, kita ang Bicol. Oragon, sa Taga Bicol Podcast. Alright, so Dagos sa Taga Bicol Podcast. Ini ang Episode 125. Yes! Oy, mga nitong natin. Si Ramsa na. Alsum pala. One, two, three, go. Alsum. So, ganyan po ang satuyang word for the day, yung alsum. Yes, alright. Uy, Alsum sa Katagalugan, asim. maasim. Asim. Sa Use mo English, yes. Sour. Sawa. Ano, may baka man sa episode mo yun? Ano mo daw sa sentence? Gamitin mo sa sentence. Sa ringkonada, alsum. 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 Laka na ka-alsum kan sa imong, ano Yok-yok. pandok. Labagang alsum kita yok-yok. Oy, mga kanitong natigs, bago pa lang kita magpuan kan sa tuyang episode. Siyempre, buod ang bation ni, marahay na pagkaaga or marahay na pagkaaldaw. And happy listener pala sa tuyang mga kanitong natigs na nagkomento dyan sa tuyang, broadcast channel over Inian Taga Bicol Broadcast Channel in Facebook. Salamat po sa inyong suporta. Si Jimmy Colico, shoutout sa mga taga Nabwa, Camarines Store. Sitan mga taga Nabwa. Diyan pati na ako itong masiramdang, kwek-kwek. Kwek-kwek? Yes, yan. Ano ba sabi ko lang kwek-kwek? Kwek-kwek. Bulastog. Ay, may bulastog din makukuha dyan. Bulastugan. Saka may mga pansitan din dyan sa Nabwa. Ito may mga naglalaganda ng alsum. Saka ko dyan yung mga mga paaya-ayayan. Ay, ito mga bahay-aliwan. Pahayahan. Hindi ka para And also, kiparing Linus. Yan. Linus Luis Toriano of Gagyo Podcast. Yan. Shoutout tabi kay Brownie. Sana ba unad ang sagmaon sa iyong kinakakain. And syempre, batiun ta din si Les Bofe. Shoutout to me and to Bofe family sa Bao. Oy, taga-Baaw. Robles family sa Pamplona, Camarines Sur. And sa sa mga taga-Tinambak and then sa UNC. Yes. And syempre, dahil nga sabi ko sa Indo, ang podcast na ini ay free promotion. Ang ipopromote mo muna si mga paborito ming kakanan. Kakanon. Yes. So, ang episode ni ay hatod sa Indo kan New China Cafe. Wow. Tanaw mo yan, New China? Oo. Itong binatog ba to? Itong tinapay na itong power. Binatog. Ano ba to? Garo pinagong? Bako. Ano yan? Binatog nga ni... Binugti. Ano? Binuntol. Binuntol. Something. Binuntol ba? Basta itong parang... Puniti. Pandipunit. Pandipunit. Punit yun na ka. Pandipunit yun ta. Oo. Basta yun na to. Oy, wait na nga ni. Hey Google, stop. May background music pa palang kitang lalabay. Pasensya na po kamo yun talagang gusto mo pong i-push ini yung episode din. Tama pa po kaming episode nagigibo ko yun na week. Kaya dawa, gani. Kaniya, ayaw lang sa tuyang, Junakis. Go Iyo, na. hirak man kang kang sa tuya. Kasi baka mawara po kaya ang may exclusivity over Spotify. Yan. Sorry, garuhan na mo baga, binabayaran ka na kan Spotify. May signature na. Uy, saka May buha. Iyo, pero what I mean, gusto nila kasi yung mga kanatong natics maging disiplinado sa pag-post ng mga episode. Kasi syempre, explain na naman kita.
And then, bala na ka. Sabihin ko, New Year's resolution na baga. Ayun, New Year resolution baga. Araw ka nang Ayan. gigibonta. Well, ngunyan, sa tuyang pag ngunyan maluto kita. Maluto, pero pero tatawan lang sila ng mga kwento ba? Ini ngunyan ang pag-uurlayan tayo po ang inaapod na pagluto nin inunon. Oh. Inunon sa Bicol, tapos po sa Katagalugan, ang apod sa Inday, ang apod ken is paksiw. Paksiw. Araw baga, ang pagkaaram ko kasi ng paksiw is itong paksiw na sabaw. Ayo, itong bitis kang Iyo. Ang- Kasi igwa pa itong paksiw na itong libas, na itong tigbibenta nga ng isang mga Oo. Itong tigbibenta ba sa luwas. Sa luwas. Tapos, kimami man, itong paksiw na paksiw na itong pataning urig. Yun pata ng ulig. Yun si Mama Arukin. Kaya sabi ko, garo iba. Kasi sa Katagalugan man lang yan, pero sa tuyang inunon, iyon nga ni. Iyon na yan si pang-alsom. Normally, sira yan eh. Diba? Sira. Sira, Pag-ulayin ta muna kung sa inhali ang inunon or ano ba? Ikaw na magdala ng flow? Ikaw kitag ng flow. So, may mga kaputan akong tigdagdag, ay, pigpreparar, as in, may fun facts man ako para sa Indo. Tano pala kita nag-episode na inunon? Mayo, nag-crave akong nag-crave ka ata ni noon. Di ko aram. Dahil na-miss si mga cooking episode. Oo. Kasi remember mo, may cooking episode kita kadto. Ay, gwa. Nagkapira na nga ni si episode na naginibutan ng cooking. Iyo. Saka May gusto mong makatabang ning variations. Di ba? Yan. Tapos, halimbawa, kung yaw ka sa kusina, gusto mo lang magdangog ng ano to lulutong ko kunyan? O, dangog ka lang sa muya, nagluluto ka na, Yes. may kachikahan ka pa. Oo, di ba? The end of the episode, runot ang kasi lampasan ng oras. So, inutunta sa kahapotan, ano ang pinakamasiram na pampaalsom para sa saimo? Alam ko, didiginta pa yan. Pero para sa saimo, anong pinakamasiram na pampaalsom para sa saimong ninunon? Gaanot. Kiliyuk-yuk. Ako suka. Suka talaga. Number 1 talaga ang suka. Sa Anong may brand, di ba? May Silver Swan, Dato Puti. Ay, dahil kami nagagamit ng mga arko yan. Kasi kami, locally lang kami. Ang garong kinukuanan mi lang ning suka kadto nasa kataid ming harong or nasa tubangan mining harong. So, hali talaga sa tuba? Ayun, hali talaga sa tuba. Yan, Tapos mahiling mo kadto. ay, taray. Iyo, ang Anong ilasa kaya? Hindi pa ko nakalamit ng imposible. Iyo? Hindi ka pa nakanamit tuba? Hindi ko Baka di mo tanda. Hindi ko lang tanda. Pero normally kaya si Itay, saka si Mama, ang pigagamit nila. Silver Swan, Dato Puti, yan. Kung iba kasi ang tuba sa suka. Mm-hmm. O, ang tuba, itong mahamis pa. Mahamis pa. Mahamis pa siya. Itong day pa siya na, fermented ba? Tawag yan. Ayo ata. Day pa Fermentation ang gamit. napaprocess. Oo. Kasi pag pinabayaan mo siya, Duman nag-alsum. duman siya nag-aalsum. And then mahiling mo pati dyan, habang naghahaloy, itong mahiling mong maalsum mo na talaga siya. Kasi garo may siya, itong garo may mga ulod. Garo may mga ulod siya na garo, sabi na masiramda ang suka na araw katok. Na may Ang ulod niya, itong garo itong talagang, manipis. itong sararani. Baka Itong mahiling na mo to? sa kung boting. Baka na to ding nila, muk. Kiti-kiti. May kiti-kiti na sa loob kan suka. Buhay pala ng duman? Lamok na pati talaga sabi yung ko. I think Ibang klaseng di ko lang aram. Gawin mo kayo i-research yan. Okay, so naman sa ka mga nag-research. kanatognatics na nagdadawag niya na episode, baka aram tabi nito ang explanation. Kung Kitik-kitik po ba? Baka aram nito kung itong garo si ulod na naghihiro dyan sa sa masiramdaang suka. Ayo. Yan. So, saro pa, may na-experience ka na bang kakaibang luto nin ununon? Iyo. Na mo malilingawan? Iyo. Uy. Iyo. Sa kinakan kong sabi ko, iba ang pag-aalasong kaini. Ano daw? Yung palang panos na. Paano man pala? Ikaw ba naman sarong si Mana na nasa luwas? Ay, nako. Ay, nako. O, ayan. Ikaw manghiro mo, ha? So, igwakitig din mga fun facts. Fun facts na gusto tang basahon sa tuyang mga kanatong natics. Inot. Okay. Yan sa'yo ba ang fun facts, digdi? Yan, inot. Original na paagi nin pagpreserbar daanin kakanon, ang pag-unon. Tapos, aram ba daanin do, na bako lang dain ni pang panira. Pang sports pa. Di lang pang panira, pang sports pa.
Saro man daninin paagi para mapreserbar ang sira. So bago pa man magkaigwaning ref or fridge. So So suka. baka pang na talaga siya, pang preservation kang foods. Kasi normally 'di ba, bako lang siya dinalag sa sira. Pwede din siyang ilaag sa maluto. Ang suka? Ang suka. Para daday mapanusto. Oh yeah, I remember. Baga itong pag nagsasap na kabaga. Ayo. Tigahaluan mo Lalo na ng suka. summer season. Oo. So yun pala mga kanatong natiks. Tip yan na nanonoodhan mi na ang maluto daw or ang sinap na nalulutuon mo, lagan mo ning dikit na suka. Yan. Para po At pag nasuburan mo, grawin yan, malsum na. Tapos saro pa, ang suka din sa piglalagyan sa lumpia, pa nagpiprito kang lumpia para maging crispy ang shell. Diba? So, imaginein mo, no ref kadtong mga panahon. Oo. Talagang nape-preserve niya kasi syempre sa sunod pa na aldaw. You think di na malawag si garo si understand. Pickles. Ayo. Ma-understand si Pickles. Kaya sabi da kang ibang tao na very healthy da ang mga fermented na nakakanon. So, inang mga kanatong natiks ang pwede nitong i-consider. Kasi arog ka mga Koreano, di ba ang kimchi fermented? Yeah, gapos sa halos. Oo, di ba? Yeah. So, ibig sabihin, may good benefits din ang alsum. So, di na ka magbakal rip. Suka lang bakalunin do. Nagtambak ng suka. Ayo. Linaklak dagos. Oo, pangalawa. Ang pangalawa po, ang pan-alsum yuda ini ang tunay na bida. Ano man? Kapag nagluluto kita kaya ning di ba normally, daw anong klaseng sira pwede. Di ba? So, parehas na sira, sabihin na parehas na sira, pero iba yung pang-alsum mo. Paano yung sirang daan? Iba man to. Sirang tinampo. May nag-comment ka naman sa post ko. Sabi na, ano daw ang sira ang delikado? Sirang daan daw. Visit. Okay. Tas yan. So, depende sa pang-alsum mo ang lasa kang sarong inunon. Oh, syempre. Dawa parehas or parehas na halimbawa baga antig unon mo abong inunon or galunggong or dilis. Halimbawa dilis na halimbawa ang ginamit mo baga sa saro, ito nga ning sabi mo na tuba ba yan? Itong niyog sukang niyog. Sukang tuba. Sukang niyog. Oo. Tapos ang saro man si ginamit mo is santol or kamyas. Sukang tubo. Pwede. 'Di ba? Maiba ang lasa. So talaga ang main pang-alsum talaga ang nagtataon ng buhay sa sarong inunon. Inunon gayud, paksiw. Oo. 'Di ba? Fun fact. Pero 'di ba ang na-realize ko diyan or ang may narisa ako is may mga inunon na even though may nilag silang ibang pampaalsum, may ang base pa rin nila suka. Yes. Ganun, dapat lang talaga. Suka, Pag sinabi mo kasing inunon is alsum, is suka, or anything na mapapaalsum. Okay. So, pantulo. So, may iba-iba na ang version ang inunon. Depende na yan sa kung saan kahali or sa rehiyon ka na. Uy, ang na-research ko daw talaga, ang inunon palanda, base ni sa Google na na-research ko bako ini hali sa kuya, ang kasi kadto kapag sinabi na nakakanon ning Bicolano, inunon, parte na siya ng inunon. Pero I just found out na ang inunon pala is a Visayan dish. Really? Oo. So pag inunonan, garo sinukaan. Kasi ang Bisaya kasi kada kulon siya ng rekado. Normally ang pinaka sa may luya, which is ginagamit 'di ba sa Bicol? Oo. Ay sa Bisaya, most likely luya. Tano? Kaya pala si Bistado kong Bisaya, ang bitis gurulay. Day ko man. Day mo itag. Day ko itag. Day mo itag. Tabara. Pero taano po ang mga Bisaya, ang mga bitis, garo sa laya. Uy, ko sa kuman iyo man ulo, yaman baga. Ayan sa imo, yan, turmeric. Okay. Pero sige. Ano yung sa imo? Di, kasi ang arog din kang nadawag ko ning episode. May nadawag episode kang itong subaago from itong Comedy Uragon, in-interview kasi, nakita naiipit kita kang kang Tagalog sa Bisaya. Kaya ako may mga sinapit na Bisakol. Iyo. Bisayang para Jackal.
Kasi sabi nila, ang mga parte ng Camarines Norte, paglag mo din ng Camarines Sur, most likely ang mga tataramo may mga Batanggenyo pa dyan, naka-inters na. Saka may mga makabistado ako na taga-Cam Norte, Tagalog talaga sila magtaram. Nasasakitan sila magbikol. Madali silang magtagalog. Oo, tapos din sa Bisaya, pating Masbate. Si Rudy ko, di ba? Si Franta, na Masbate, Burias, ang tataramo nila is Bisaya na. Oo? Bisaya ng Bisaya ng, teka mo Bisaya or Waray. Kasi, bahari kita ba sa Samar. Oh, so, yun nagiging Bisaya na. So, garo, ang culture ta is garo na ipit. Mix, garo na. Kaya pa manggagwapo sa kamanggagayon ta, mga Bicolano, Protesta. Pero yun na nga ni, so, from, ang inununda is from, Bisaya. Pero sa Katagalugan, ang normal na ginagamit nila is pag sinabing suka lang talaga, siguro talaga lang bitsin lang sa kasuka. Suka. Oo. Ayun na. You know what? I still remember, speaking of, of suka, di ba, Ako po si Benedict Bismonte, nasa Dubai, United Arab Emirates, haling sa Banwa Anin Calabanga sa Camarines Sur. Puso asin tubong Bicolano. Ako nagdadahog sa podcast na ginibo para sa mga Bicolano. Ini ang Taga Bicol. Tangog na mga kanatong natiks. Nakanamit ka na kitong kitong pinirito, bago siya pinirito, binabad mo na siya sa suka. Yes, normally araw talaga siya kayo. Binabad mo na siya sa suka Ibang na may lasa. na may bawang. Yes. Oh, tapos salt and pepper. Ito binabak. Anong normal yung sirang tigagami ginigibo ka yan? Bangos. Yeah. Kasi nahiling ito bakal na sa tindahan. Saka balanak. Oh yes, balanak. Yeah. Or I think any sira. Binabadi pa siya eh. Ang mama ko kadto, I still remember. Kasi harni kami. Baka mo lang mama ko niyan. Ay, hindi. Si mama ko, kaidto, ang ginigibo, panagluluto. Okay. So, nagbabal kami ng sira from buhi, which is tilapia. So, si mga sararadit na tilapia, ang ginigibo binabadi. So, binababad ni mami yan. So, there was one time na itong dakul siyang nabakal kasi nakamura eh. Yeah. So, tiglag niya sa atop, inunas ikus. Inunas ikus. Iyo. Grabe sila muda. Ay, syempre kang butan mo. Sa mo kaya, tiglalaag siya sa itong, sa itong, apo duman, balagan. Kapin. Kapin, yan. Word of the day, kapin. Okay. Kapin itong laganan ng gadan. Kapin man to. Dahil nag-aabo, I'm kapin. I'm kapin. Char. Okay. Oo. So, yan. So, yan. So, mas masiramda kapag nabababad lalo ang inunon or ang ang sira. Mas malalong nagsisiram. I think as a cook, as a culinarian, ang mga tugang, pag ang sarong bagay tiglaag mo ning asin, nagkikidit. Ay, kidit. Tignilaag mo ning suka, nagkikidit. Oo. Di ba? Kasi naluluto tulos. Kasi dahil sa acid, So, pag nababad pa lang siya sa suka, dahil siya marurunot. Dahil man, nagkikidit lang. Sigurado ka. Depende. Kasi may mga kinilaw. Try ka na mag-uno ng 5 oras. Para kasi manutan. May kinilaw, di ba, minsan? Ang kinilaw, itong mga sirang kinilaw. Binabad lang. Dahil mo siya itong may kalayo. Dahil. Pero narurunot siya, depende sa classic yung sira. Kung ano na talaga. Kasi digdi baga mga sira iba na. Mga haluin na sa ref. Pero pag mga pag fresh nakikidit pag hilado na masiramon. Okay, so yan. Ano nga ni? Mas masirang pag nabababad siya ng maray. Tas ang paksiuda saro siya sa mga pinaka-sustainable na na ini ang nagpuon kang sustainability sa dishes kasi napapahaloy niya ang ang kakanon. Tapos saro pa dikit lang ng ricado, igwa ka ng ulam. Tapos, mayo kang gigibuhon. Actually, guwa man dikit. Anon mo na sa mga ricado. At yan lugod, maano kita, masabi kami ning kung paano lutuan ang Ayan, sunod ta actually. Yan ang sunod. Okay. Pero yan, sustainable siya kasi dawasain, pwede mo siyang madali mo siyang magibo, dawasain igwa. Tapos, ang mga ricado kaniyo, ilaag mo lang sa sarong pot and then sira. Tapos, papabayaan mo na. Pag nag-ano ka ba? Nagluto na siya. Pag nag-iinom ka ba? Naglalag ka ba ng tawyo?
Depende. Paura mo yun, ano na, inadubong paksiw ba? Ang apod? Di ko lang aram. Kasi main ingredients mo pa rin is Suka. Garo, ang toyo is pang umami lang. Sa bagay. Kasi ang iba ba, naglalag pa ng bitsin. Ang iba talaga, bitsin. Or magic sarap. Oo. Kasi pag di mo nilagan kayo, malabnaw ang anong lasa. Garo talagang maalsumon talagang lasa. May pang umami. Oo. Anong inununa ang natry mo? Nakatry ka na ba ng ibang alsum? Kadakol na. Iyo. Oo, kadakol. Anong pinakamasarap para sa mo? Pero sa suka? Para sa kuya, kamyas. Iyo, masarap ang Santol? Iyo, ang santol may ibang may pagka-aftertaste siya pero gusto ko kasing nguungon dito yung To lang. Sakit yung laman mismo. Oo. Nagrelaway na pati ko. Ito man sa iba, masiram na gamiton sa inuno na iba. Itong binalad mo na. Ay, sa muya, fresh. Oo, di pa ko nakahiling, di pa ko nakantana ng toyo. Itong dinray mo na Pero itong ginataan na may tuyo, masiram. Siram? Normally talaga, ang pagluto kang masiram na na inunon. Itong iunon mo na, tapos nilagyan ng gata. Yes, oo. Diba? Aro kang bangkulis. Yes. Pag bangkulis, mo muna, papaksiwan mo na bago mo laga ng gata. Yan. Oo. So, ano pa? So, iba. Libas. Pwede bang libas? Pag ulit try ta. Mag-ibog kita ng variety. Ibog ta sa ido. Ibog ta ki brownie. Speaking of brownie, di ba? Sabi ni parang brownie. Oo. So yan, inatata paano magluto o yan sa tuyang pangtulong segment. Okay. So paano magluto? Anong gagamitan tang sira? Depende. Siyempre, may imagine ka na. O siyempre pa sa mga OFW tang mga nagdadangog din, tawan ta sila ng sabihan ta ng rockfish. Ano ba ito binakalta sa Costco? Rockerfish ba? Nagbalkay kami sira porket mura. Katursi lang, tulong pidaso na darakula na. Pati. Oo. Pero masarap siya yung kasi dakulon siyang laman. Mamiti kumbaga. Pero feeling ko pag nahalo ito sa freezer, pag niluto mo to, garo na tumakunat. Feeling ko lang. Baka may liyad. So bangus. Bangus? Matunok? Ako bang matunok? Mapagalon Kaya ang ginigibo, dinidibaw na. Uy, masiram din ununan ng bangus, lalo na sa tulak na side. Bangus na lang lagot. Bangus na lang. Yan. So, sa bangus, aram mo kung may technique kaya dyan. May man bangus sa Bicol. Ibanta na lang. Igwa? Uy ka man. May sa klase sa Bicol. May bangus nga ni sa Bicol, pero mayong farm. Ang farm, baga kang... Igwa man. Tinambakan igwa. May bangus farm sa Tinambak. Igwa ba? Uy, mga kanatong natics, kung may aram ka mong bangus farm sa Bicol, yan, itag nindo, or i-comment nindo para at least. Para magdako lang sa indang. Yan, i-promote next time. Kasi ang episode ni ay inunon na bangus. Yan. Okay. Ayan. So, siyempre, kaipuhan mo muna ng linigan. Dako lang bangus? Sadit na bang? Dako lang bangus. Mas gusto kong dakula. Kasi ang ipot sa tulak na dakula. Yan, may gusto nga ako sa imong Yan, anday ko malilingawan na experience yan sa sa bangus. Nagkakalot ka. Kasi, may saro kaming kabistado. May saro katang kabistado na nagluto daan ng First time siguro to magluto ng inunon. So, araw ka na ang ginibo niya. Si bangus, bawang, sibuyas, luya, suka. Ayan, yun na, tigluto niya. May paminta? Siguro tiglagyan paminta, tapos anyel. Bako anyel. Laurel. Nagbuyo. May kamay nga ng bayo ko. Natigba ka man sa kakan. Okay. Oo, tapos yan. So, yan, tigluto. Yan, tiglalag na si sangkap and whatsoever and everything. Tapos tiglagan pan tubig ng dikit. Ayun na. Pagkatapos pagkaluto, pigta na anda, mampait. Ano? Di man na actually napakinabangan. Ano? Kawasa si tulak, di ipahingali. Buriyaon pa si Abdo. Oo, yaong pagabos. Usmak man. Sisayan. Ano mo yan? Sisay. Ibilip ko na lang. Nagluto duman sa sa ta. Tapos sabi ni Madiris,
Ayun ang O yung mga tugang pa nagluluto po ng sira. Halil mo tabi ni Linigan po tulang. muna. Ay tulang ang tulak. Ang tulak. Lalong-lalo na kung ang hali isa may ipot Oo. or kasi ang bangus baga pag fish pan baga minsan di mo alam kung anong pinapakakain. Ayan, oo. Kaya, Makahiling ka na lang baga dyan ng muro ng tao. paano mo maaraman? Di ba? Minsan baga kaya sa maarap, may aftertaste na. Tapos minsan namit pang laboy. Adayin, naka-star kain sa laboy. Ayun nga, ang iba, daiman. Ano yung talusog? Day, Ano yan, mag-crab? ano ba ang bangus? Di ba may may salt water na bangus? Depende sa Problema fish pa pan. yan. Okay. Oo. Anong si version na ara mo? Ako ang most likely day may nga ni aram kung anong klaseng sirap. Kasi pag kami, nagdakol ako ng kalabangga. So, minsan kapag tinatawan kami ng sira kang nasa atubangan ming harong, so labas. Wow. Mga labas siya. Tapos, ang gigibuhan may kayan, uuno-uno may. Ang ang pinakasikat dyan is langkoy. Yan. Itong darakulang langkoy. Mm-mm. O kaya itong ubod baga Mm. na version kang bangus na matunukon. Iyo. O yan. Dilis. Natigdarap sa sa... Bulinaw. Bulinaw. Itong Natigdarap pinato sa batag. Yan. Uy, Dahon batag. Siram. Ay. Pero naiiba ang lasa kapag tigdalagan ng dahon ng batag or Ayo. di ba? Nagtatao pa siya ng different flavor. Yes. Ayan. Oo. Okay. Saan kita? Ayun na to. Actually, nagtao ka ng sample ng So iba-ibang ang klase gigibon ng ka na lang. Ako, sira. langkoy. Itong darakulang Ay, Diyos ko. langkoy. Flavor, siram. Darakulang langkoy na pag kinakan mo. Swordfish po yan in English. Oo. Mm. Or fish ba Or siya? fish, or whatever. Iba mo ng swordfish sa or fish. Hindi ba? Ayo, Ay, iba. Ang langkoy, iba mo ng nagbago na. nagatot. Okay, so yun ang ano yan. Oh, yan. So, may sira ka na. Anong sunod mong gigibuhon? Siyempre, linigan. Pakalinig. Pakalinig mo. Parang ka ba, on sa kaldero o kawali? Kawali. Kawali. Oo. Anong purpose ng kawali? Magprito. Dahil nga, para even Basta mahararom. Pwede ka man sa kaldero o kawali. Pwede man. Maganda kasi pag kawali, kasi pag tiglagan mo ng suka, nabababad ka, boss. Yeah. Di ba? Pag kaldero kasi, Basta hararom. nasa irarom lang. Patalan mo na kung lalagbo sa pan. Okay. So, ngunyan, ang gigibon ko digdi sa sa inon-on ko, lalagyan ko siya ng iba. Sige. Okay, so, gigibon ko is, ilalatag ko muna ang sira sa kawali. Yeah, okay. Ilalatag ko sira. Tapos, lalagyan ko sa ibabaw ng bawang, sibuyas, laya, laurel. Anyel. Tapos, paminta. Anong paminta? Durog? Durog, no? Masarap ang durog. Yes, bagong itong tuktok. pupulpugon mo, ikaw mapulpog. Kasi kapag itong normally, yan seeds yan kang buto yan kang papaya. Iyo. Pag pinapakain mo, Alam mo, may daw ako, may na-experience daw ako, or naguguluhan daw ako. Kasi, duman baga, pag locally, minsan kapag nagbabakal ng laya, day na inubakan, or day na tigahalian. Ako, garo na daw ako dyan. Garo itong pirming, garo na aatian. Pero ngayon, garo na-realize ko na masiram. Yeah. Kasi ang ginagibo baga kang iba is, garo kikiskisan lang, haliw lang siguro si mga daga-daga. Tapos, i-slice, tutok-tukon. Yes. Oo. Para magluwas si katas. Si katay. So, iyo pala niyan. Kasi ako ang ginigibo ko, tigigiris ko pa siya. Mapaghalon ka man magluto. Aramon baga kaya ako. Ang inunon actually, sa hinugak yan na luto. Iyo. So, nagmamadali. Kasi puporok-pukon mo lang. Oo, tapos ilag mo na gabos. Ang iba nga ni, ang bawang baga, day na tigaharali ang Ang balat. Iyo. Grabe naman kauga ka naman. Pero sabi na kasi baga yan eh. May nalang akong video baga, ginigibo pa nga yan garlic powder. Dawa balat. Ay, sa powder iyo talaga. Oh. O, di. O, ano pa? Okay, so tapos lalagyan ko na ng iba sa ibabaw. So, anong ginagawa mo sa iba? Pig slice mo pa o tinutok-tok mo? Tutok-tukon ko na lang muna. Alsum. Sira. Tapos sea salt. Ibang Yeah. mga kanatong natin kasi kami nasa ibang na kami, sa ibang bansa. Most likely, yung ginagamit natin, kosher. Kosher. Kosher? So, kosher salt. Tapos, mas masiram panagad ang itong sea salt na itong birilog siya, itong Rock salt. rock salt. Kasi minsan, I remember,
na kapag nagsasanlag baga, itong, Birilog pa. di, pag Kalat-kalat nakagatan mo itong bilog pa, mas masira mo. Ay, yung ibang lasa niya. Ibang lasa. True. Oo. So, yan rock salt, Rock sea salt. salt, Yan. Ay, sirang. Tapos, ang gigibuan ko kayan, mga kanatong natics. Di, lulutoon ko na siya. Ano, may bitsin? Doon, alam mo, di mo Ay, naglagbit hindi ka pala. May yung magic sarap? May magic sa... Kalatong latex, may mga arog yun eh. May Ay. wow, magic sarap, Ajinomoto. Hindi mo kita, sponsor. No, sa bagay. Baka naman. Organic lang nga kita. Sige. Organic kita, pero farm raised sira na ginagawa mo. Mm. So, inani yan. And then, papakalagakagaan ko siya. Wait lang. Pag ako pala nagluluto ng inunon, low fire. Yes. Low fire ako Pero, so ang ginigibo mo, sa ibabaw mo ilalagay si kamyas. Iyo. Bako sa irarom. Kasi di ba dapat layer yan para gabos na Ang sa muya kaya, ginigibo mi, si inot na mga rekado. Di, hala ko na lang sa kutsin. Ay, sa Sapin-sapin. Layer siya actually. So gabos na rekado mong ilalagay sa ibabaw, dapat ikaw din sa irarom. Bali, ang nasa iba, nasa sa middle niya. Lasag na? Nasa taho. Lasagna. Nasa taho niya para mas absorb ang lasa ng mga spices mo. So, shalon mo. So, sa kamyas nilagbo na. Sinugak man yan ng ibo. Tapos, ano pa? Dahil ko nalagod kamyas, malir-lir pa ko. Dahil ko nalagyan iba. Kanigoan kang iba. Lalagyan mong tubig? Dahil. Oo. Pa lang? Iyo, suka ang Rulot na kasi ang baga. Sabi mo kamyas, di ba? Kung kamyas, di mo may suka pa. May suka pa rin. Ay, suka pa rin. Purit na alsam na Sabi nga, mas maalsum, tapos nanonood, mas masiram. Tapos, nagkakalag-akaga na. Pag nagkakalag-akaga na siya, nilalagyan ko na siya ng lana. Ay! Lana. Kumbaga, lulutuon siya. Itong may crispiness. Bang crispiness. Ganito bagang pag nagtama ang lana sa gilid kang kawali, tapos nagtama ang bawang sa itong laaya. Itong gano'n napiprito. May imagination. They are talaga ng mga culinary, para at least additional flavor. Okay. So arog ka yan. And then minsan, instead of Ajinomoto or magic sarap, tauyo. Yan. Para sa pang-umami. Pang-umami. Pwede. Yan. Mga kalatong latex, may nanoodan ka mo niya na recipe kung paano magluto. Kayang inununa. Ikaw? So, normally kami, pag nag-iinunon, so, basically nga ni Arog nga sinasabi ko sa imo. Basically layer. kami, pag nag-iinunon, hagalan mo muna sila sa katain. Yes. Actually, iyo. Madumang ka mo sa sa baybay, matabang ka mo maghinalang. Uy, hambog. Sa kalabangga nga po dyan, para pitik Iyo. Itong para ikit sila. Daimon por ikit. Masabi ka man. Okay. May reject na ngayon pero ikaw man sa di ba? Tapos Ini na malinig pa. Kikidatan mo para reject na. Iyo, ang sirang ni ang mata garob kilas na. Hindi na pwede. Duling na niya. Oo. So ka muna. Matabang ka muna maghinalang. Tapos, syempre, pagkatapos mo magtabang hinalang, tatawang ka ng, sira, premyo. Premyo. Yun itong sira. Paano kung kasagad? Inununan kasagad. Pero normally, iba-ibang klase yan. Iba-ibang klase sira. Itong naglili sa aguma, tapos matabang duman sa siraan. Matabang daw. Tanganing makaunon lamang ako. Tapos itawag sa imo kasag. Oo. Pero normally, kapag naghinalang ka, ang tinataw sa imo, ibang klase yan na sira. So talagang may iling mo dyan may abo, may tayutos, may balanak, tapos may ito nga ning tilapia. Bako itong halaba. Itong sinabi mo sa langkoy. May langkoy. So ito, ubod. So siyempre, tigsasararo-saro to. Tigsaralo. May kikig. Na. Ano ang kikig? Ayun. Ay, kikig. Ano ang kikig? Alam ko, pero lang ako kung arin. Kikig, itong halas yan sa fresh water. Kasili? Parang kasili. Garo kasili, pero halas. Sa mo yung food, iyo. Kikig. Kikig, iyo. Kala ko ang kikig is il. Iyo? Iyo. Kasili man to. No, iba man ang kasili. Ang kasili sa sa farm. Di ba? Yan na naman kita. Bugtian. Haluyo na kaya kami mga tuwan. Kaya gusto mo na po talaga magulit yung mga kanatong natics para maaraman mo na po ng ang kikig. Kung ang kikig ba talaga sa kasili pa. Parehas. Okay. Alright. So, back to kita. Ako?
Itong ang inununin doon na Lagi tinatao pa sa ilo. Tapos ayun, iba-ibang klaseng sira. Ayun ang yun ang sambo yung inuunon. Kaya mayo kaming panama kung anong klaseng sira pa man yan. Basta, oo. Tapos yun na. Tapos makuha na kaming silver swan or dato puti na gamiton. Pero ang pinakagusto ko to kay mama, ang ginagamit niya kapag maanga suka, kadakulo ning kamatis. Yun, nagkakamatis. Tigdala ka ni mamang kadakulo na kamatis. Di ba madaling magpaano siyan? Hindi naman matatadaan kasi masisiram. So, mauubos mi talaga. Oo. So, they na si sensing preservation. Bayo. Kasi siya, masiraman talaga siya. Di ba makalatong natix? May mga ginagamit ka mong iyan inaapod tang kamatis. Dasin dakulo. Inaapod ka mo kamatis. Basta ito, nasa kamatis na ako. So, dakulon talaga siya. Slice. Tapos tigsasalit-salit ni mama. Siguro mga 4 na kamatis talaga ang ginagamit niya. Kaya dakul, lalong-lalo na kapag ang gamit niya, tayutos. So talagang mas dakul, mas masarap. Kasi tayutos? Kulay puti yan na medyo patusok ang... Ano ito? Nagkakakanlaway? Ang iba man to, palaba man to. Ito patusok lang. Okay. Tapos puti siya, tapos bilog ang Pero ano ba yan? Kalaso? Daiman. Hindi ko aram. Siya, white. Ayun white. Masarap mo nga dyan badion din eh. Hindi man yung binabadi. Saan mo binabadi yan? Ayun, palaba. Salit man lang yan. Ano pa mag-vlog? Tapos paaraman mo kung anong mga klase ng sira, Oo. Tapos, pwede mo malin yung sabawan. Pero sabi nga ni mama, ang kamatis pandagdag pa dahil sa alsum. Acidity. Yan. Okay. Tapos yan. So, yun na to. Lalag mo na si normaling Ricardo, si luya, si sibuyas, si bawang, si paminta, saka si Laurel. Isa pa tayo kung Angel. Si Laurel. Minsan yung Laurel. Tinatakupan nindo, Minsan yung Laurel. tinatakupan. Para at least, syempre. Para at least mag-steam siya sa laog, maluto siya. Yun. Tapos, si Ramon? Dikit, super dikit lang na tubig, nilalaag. Minsan nga, hindi na nagtutubig. Talagang si suka. Kasi si sira mismo, maano pa to? May tubig pa. Ano mong na-imagine ko ngunyan? No. Ito nagkakankaning inunon, tapos payo. Si Rams, tapos, itong susupsupun mo yun, susupsupun mo ang payo. Actually, digdig sa Pilipinas, sa US. Tapos, tulak kang bangos na inunon. Ay, sira. Normally, dapat pinapakuluan mo lang yan ng dakul. Grabe, para at least, di ka mamoblema sa, sa mga tunok. Kasi pati ang tunok, makakakan mo. Ang iba ba kaya ginigibokin is garotig pa pressure cooker na? Iyo. Ang iba. Natanda mo itong bang Spanish style ba gato? Yes, tas, minsan nilalagan ba nandun sili? Syempre. Syempre. Hindi nawawarang sili. Si mahabang sili, itong, pang sinigang? Anything, basta pang mapaharang. Pangpaharang. Oo. Yeah, kami din. Tapos normally, ang pinakagusto kong panira talaga is sa painot is inunon talaga. Kasi pagkatapos kapag bawa itong naaraw ko pasain na kita. Pipirito na sinunon na yung siraw. Kasi ako di ako nagkahaka ng mga katong nasa pa ko, di ako mahilig magkakaning leftovers na pagkakan. Ayun. So, ang ginigibo ni Itay or ni Mama, pakaun-on, pipritoson. So, minsan, timingan din. Depende kung paano mo lutuon. Kasi minsan narurunot. Kasi syempre luto-luto na tapos pipritoson mo pa. Iyo. Oo. Pero sabi niya, mas maganda kaya gibuhon mo daaning lagan mo daan dikit. Pero minsan masuraman ba itong, piniritong inunon na runot na? Minsan daw, paggalunggong, nakakakain mo gabos eh. Iyo. Tapos napiprito pa si bawang. Sirap. Tapos, kapag may tada pa ang pag tada pa ang prinito, ang nun mo. ang ginigibo ni Tay sa kaning mama, ginigibo ng miswa. Chicharon. Sarsyado or miswa. Mas laro masiram. Iyo. Lalo na itong gigisahon baga ang bawang sibuyas, tapos nalag mo na siyan. Pag mga tapos, pobre po talaga, harog yan eh. Yan talaga, pasensya na po mga kanataw natin. Sure! Sa mga iba-iba Tapos talaga mo pag on mo in the morning, pag banggilit yun. Ay, toray. Iyo. Siyempre, harog kami. Tapos nagmata ka na. Yan. Pag itulog lang pala. Panaginip lang pala. Tapos yun na to, lalaga na ng, shadow nga ni, or sugo, kung bako, miswa, tapos lalaga ng patula.
Ay, siraw. Yan, di ba? Makanatanis. Ano ka na itong Natix? Nagutom ba ka mo Nagugutom na ba ka sa mo? episode na ini? Kasi kami, na-miss me. Gano'n itong, as part of Bicolano, naharani sa Sarap mga... ni sa mga kultura Iyo. tanan. Dahil ito malilinawan. Lalo si mga nasa coastal area. Na, Sa US, ang normaling sira lang na nahihiling mi po is pampano, may tilapia din, pero mga mackerel. fillet, tapos catfish, ano pa to? mackerel, di ba? Meron. Itong pangalan, Malasugi. tigpiprito. Medyo mahal, saka baon na siya mga fresh. Salmon. Oo, pero iba pa ng Saka, one thing din na, pag yung ka nagdi sa ibang bansa, lalo pag nakiki-star ka lang, Di ka makaluto basta-basta. Di ka makaluto. Kasi ang parong. Oo, ang parong na. Ano ka rin, mariano ka pa rin daw, Ayun. papaano. Haloy mahali. Kaya yan. Oo. So, yan mga kanatong Natix. Kung may baka mong aram na version kang sa indong mga inon-on. Yan. Comment lang nindo. Yan. Yeah. Tapos pwede man po nindong picturean, then itag nindo Itag na lang kami. nindo kami. Or mag-video ka mo, itag nindo kami, mag-reels ka mo, tag nindo kami sa indong mga klase nin inunoon. Yes. So, ini po si Bon. Ini man po si Christina. Asin ini po ang podcast na ginibog para sa mga Oragon. Ini ang Taga Bicol to the world. Dahil po maging maalsong. Lalo na ang yuk-yuk. Bicol Podcast sa Agon. Kitaan Bida Oragon. Kitaan Bicol Oragon. Sa Taga Bicol Podcast.